Arestado po ang isang 60 years old na lalaki na kabilang po sa top 3 most wanted persons sa municipal level po sa bayan ng Tayug. Matapos pong ipatupad laban sa kanya ang warrant of arrest noong Agosto 17. Ayon sa Tayug Municipal Police Station, residente po ng nasabing bayan ng akusado at nahaharap sa kasong homicide sa ilalim po ng Article 249 ng Revised Penal Code. Isinagawa ng mga tauhan ng Tayug MPS ang pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte. Nagtakda naman ng korte po ng 120,000 pesos na piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng akusado habang dinidinig ang kaso. Matapos ang pag-aresto, isinailalim naman ang akusado sa kaukulang proseso at dokumentasyon ng pulisya bago ang kanyang disposisyon, alinsunod na rin sa kautusan ng korte. IFM News. IFM News. IFM News.